Hello, good morning mga idol, mga sir. Yan, umpisa naman po kami ng paglinis ng aming palayan at December na. Preparation by January ang aming start na pagtanim, kaya kailangan namin mabulok yung mga damo, kaya start muna ngayon ng November. Para pagdating ng December mga idol, mga sir, linis ng aming palayan. Yan po. Thank you sa lahat ng mga nag-survive sa ating channel at YouTube. Mga idol, sir, maraming salamat sa inyo pag-suporta sa ating YouTube channel. Po. Sila po kami sa aming palayan. Once again, maraming salamat po sa lahat ng ating mga supporter dyan at nagpapalo sa ating YouTube channel at tumutulong sa ating channel. Thank you very much mga idol. Kahit sobrang pagod rin naman. Ito po yung aking inanihan ng nakarang anihan. Ngayon ay ito, grabe naman mga damo nyo. Buhay na naman damo. Kailangan namin na lang mastery na para mabulok na yung damo niya. Para pagdating ng December, bulok na yung damo mga idol. Ingat po kayong lahat dyan. Saan man dako ng mundo. God bless you mo. Hello, shout out dyan sa dalawa kong hipag kay Catsmix Vlogs at kay Atalor Channel from my family vlog, Justice Family Vlog. Thank you so much sa inyong pag-support at pag-heart, pag-subscribe sa aking YouTube channel mga idol. Bye! Yan po ang aking kasama, aking hanap boy sa aking palayan. Shout out dyan sa Camille Abay sa Zone 7, Luban.